Laing young actress dinhi sa Kapuso Network ang atong makauban karong buntaga. Busa dinhi sa Bistok, ila-ilahon pa nato si Zonia Mejia. Maayong buntag, Zonia. Hello po. Welcome dito sa Hello GMA po. Regional TV Live, Zonia. Kumusta ka na? Thank you so much po. Pamilya? Okay lang naman po ako. Ito, lumalaban pa at nagpapatuloy. Yes. Thank you po sa pag-invite sa akin. And thank you din at nakasama ka namin ngayong umaga. What's keeping you busy at home, Zonia? Yes, na-live stream po ako sa isang streaming app and ayan, kumakanta-kanta doon, nakikipag-usap sa mga ibang tao. And I think meron din po ako mga viewers na taga Cebu. So hello po sa inyo. Paano nag-umpisa itong live streaming mo, Zonia? And ano ba yung mga topics or mga interesting things that you share online? Mga ginagawa ko po, mga pinag-usapan namin more on kwentuhan about love or kaya kwentuhan about nakakatakot na mga bagay or kaya mga throwback, ganyan. Yung mga pag-swimming ko po noon or kaya kumakanta-kanta, ayun. Ang saya naman. It looks like you're having fun and you're earning as well. Paano ito nakatulong sa inyo financially? Sobrang laking tulong po niya. Nakakapagbigay ako sa family, sa mga bills, sa mga grocery, sa mga bayarin dito sa bahay. Ayun po. Pero ngayon, let's talk Opo. about your love for swimming at yung scholarship na nakuha mo because of swimming. Kwentuhan mo naman kami, paano mo ito na-achieve? In-enroll po kami ng parents ko sa swimming. Kami magkakapatid po and naging varsity po kami sa school because of swimming and sobrang laking tulong po dahil wala kaming binabayad na tuition because of swimming and meron pa kaming mga incentive, ganyan, from the city hall. Let's talk about your showbiz career, Zonia. So far, what has Yes been your po. most memorable project dito sa Kapuso Network? Ayun po, yun yung sa Haya, yung first teleserye ko sa Kapuso. Sobrang memorable siya kasi sobrang welcoming nilang lahat. Dahil syempre bago po ako sa network. And para sa akin, syempre nakakaba. Kailangan you have to give your best shot, syempre, di ba? So, ayun, sobrang fun lang nila kasama. Sobrang happy lang ng production, ng directors, ng staff, ng co-actors ko. So, I'm very grateful na naging part ako ng Sahaya. And now that Yes. it's almost Christmas, Zonia, what are you most grateful for despite everything that has happened this year? Grateful ako dahil ngayong pandemic, mas naging close yung relationship naming family with God. Mas naging sentro ng buhay namin si God. So, yun yung pinaka-accomplishment naming family. And finally, Zonia, please share your Christmas message para sa lahat ng mga viewers natin dito sa Cebu at sa buong Visayas. Yes, hello mga taga-Visayas. Hello, maayong buntag. Tama po ba ako? Yes. Merry Christmas, advance Merry Christmas. I hope you guys are doing great. And sabihin ko lang na whatever is happening right now sa atin, just keep on smiling and just keep on moving forward. And advance Merry Christmas din sa iyo, Zonia, at sa buong pamilya mo. Daghang salamat! Daghang salamat po! Og maukad to si Zonia Mejia, mga kapuso, nga mipaambit sa mga naanda na nilang tradisyon sa pamilya matag Kapaskuhan. Og matod pa niya, daghan gihapon kitang angang ipasalamat bisan pa man sa giatubang natong mga hagit ning panahona. Og mobalik pa ang GMA Regional TV Live.